today is sinigang na buto-buto. So I already go boiling. So this is my ingredients: labanos, salt, nor cubes, green chili, red chili, tomato, onion, okra, long beans, eggplant, of course, magic sarap, and sinigang mix, and tomato leaves. So that is my ingredients, guys. So now I will continue boiling the speribs. So leave it until boiling becomes of the pork. So, ayan po ang aking mga salo para sa ating video. Alright. So, ayan. Ayan lang ating luto para lumambot. Alright. Okay. Ayan, sibuyas. Tomato. You'll be alright. Yan lang natin siyang lumambot. Add some water. Takpan natin para kumulo at lumambot yung ating mga ingredients. So, ayan, okay na. Lagay na natin yung ating sitaw. Ayan lang natin lumambot. 5. So now you can put the eggplant, talong. So now lagay na natin ang ating okra, ang ating red chili,
Lagyan na rin natin ng magic sarap. Ang ating magic sarap. At ang ating sinigang mix. It depends kung gusto niyo na maasim or hindi. So, for me, it's good yung isang ganito lang. Hindi maasim, hindi rin tama lang ang kanyang taste. So, yan. Final natin ilalagay ang ating potato leaves. So, ito yung ating recipe for today. Sinigang na buto-buto. So, sa mga pangyaw po natin dyan, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, don't forget to like, share, please subscribe. So, sa mga pangyaw po natin dyan, I hope na nagustuhan nyo pong aking video for today. This is a sinigang. This is my version. Thank you for watching for every time may latest po akong mga upload. Sa mga pangyaw po natin dyan, maraming po salamat sa mga suportang at sa walang sawang panunod nyo sa aking video. So, ayan na po ang aking latest recipe for today. Sinigang na buto-buto. So, yung mga recipe. So, maraming pong salamat. See you on my next vlog. Bye-bye, guys.